nasiraan pa tayo. Wow! Wow! Sulit na sulit yung pagod. Tingnan nyo naman. Wow! Good morning! Ride out kami ngayon. 6 AM. Puntang Libmanan. Kakatagpuin ko pa yung mga makasama ko. Dito ko ngayon sa park. Wala pa sila eh. Hintayin pa natin ng konti. So yun na nga. Hindi sila dumating. Haha! Solo ride na this! Ang agang ahon nito. Woohoo! Ito na yung boundary ng Ragay. Alright. Yes sir. Dito na ako sa Sipukot. Grabing ahon. Woo! So yun, nasiraan pa tayo. Kumakalog yung gulong ko sa likod. Hanap tayong bike shop. Shine na Cycle, Bicycle Supply. Sila rin yung may bike shop doon sa may Ragay, Camarines Sur. Ito maluwag itong ano niya. Yun ang gumagalaw, yung na-connect. Hindi mahigpit naman yun. Di pare. Damat. Gege. Rod, ano na ako? Time check, 9:10. Nandito pa rin ako sa Sipukot. Pinaayos ko kasi yung bike. Umalog yung gulong sa hulihan. Pero maluwag lang pala. Ayun, naayos naman na. Ahon, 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 ahon. Ganda ng daan dito 4 lanes. Nawawala yata ako Sana ba to? Check natin sa mapa. Mapa. Tama ba itong daan ko? Mukhang lumampas ako. Lumampas nga. Shit, balik tayo. Balik. Sabi dun sa mapa, lumampas talaga ako. So, hanap tayong matatanungan para sigurado. Woo! Kuya, saan po yung dito yung daan pa Bulalacao Hills? Doon po sa unahan pa po. Sige, malayo pa po. Thank you po. Doon pa po, sa dulo. Layo pa. Diretso lang po ito? So yun. Tama naman pala yung dinaanan natin. Mali lang pala yung basa ko sa Google. Woo! Malayo pa daw Oh. Malapit na pero sobrang init. Dito muna tayo. Pahinga lang konti. Then ride out ulit. Ay! Sarap matulog dito. Presko. Bike.
Woohoo! Ganda. Woo! Yun na. Nakikita ko na yung cross. Tapos, maraming bilog-bilog. Lapit na tayo. Woo! Eto na! Dito na tayo! Eto na. Ito yung akyatin. Tudak-tudak ng bike. Akyat. Wow! Wow! Ang ganda dito. Sulit. Sulit. Sulit na sulit yung pagod. Tingnan nyo naman. Wow. That's life. Wala yung mga malalaking bilog na yun. Itlog. Alam ko na. Kaya pala Bulalacao gusto kasi may Bulalacao. Yun o. Baba na tayo kasi mainit. Pero ang sarap yun. Ride out na tayo. Pauwi. Sup? Dito ako ngayon sa plaza ng Libmanan. Maghanap tayo ng makakainan. Gutom na. Dito na ako sa Barangay Tapi. Wala na, laspag na. Buti na lang, di na mainit. Laban-laban na to. Ang gagabihin ako Dilim-dilim na. Kulakling. Kulakling na. Sa wakas, boundary na ng Ragay. Ang sarap mag-bike. Lapit na tayo mga sir. Sinabi na ako. Pero malapit na. Thank you. Hanggang sa ulitin na rides. Bye bye.